my channel! Ngayon po gagawa po ako ng sundial. Ang sundial po guys ay ginagamit po noong unang panahon upang malaman po ng mga tao ang oras. A sundial is a device that tells the time of day when there is sunlight by the apparent position of the sun. So, let's start guys! Ngayon po, ilalagay ko po ito sa lugar na nasisikatan po ng araw. So, let's go guys! As you can see guys, ang oras po natin ay 8. Sa 8 po, nakatutok po ang shadow. So guys, antayin po natin mag-travel po yung shadow sa iba pa pong numbers. Guys, kung makikita po natin, nasa 8 AM po siya. Babalikin po natin siya after 2 hours. Guys, after 2 hours, nasa pagitan na po ng 10 at 11 ang shadow po ng ating sundial. Ang oras po ngayon ay 10:33. So, mapapansin nyo rin po guys na umiksi po ang shadow ng ating pong sundial. So guys, ang oras po ngayon ay 12:15. So mapapansin nyo po guys na hindi na po natin masyadong makita po ang shadow. Dahil kapantay na po ito ng ating pong sundial. So guys, ang oras po sa aking relo ay 3:05 PM po. So guys, mapapansin din po natin na ang shadow po ay nasa 3 sa atin pong sundial. So guys, mapapansin din po natin na humaba po ang shadow po ng ating pong sundial. Nasa pagitan po ng 4 at 5 ang shadow po ng ating pong sundial. At kung mapapansin din po nyo guys, humaba po ang shadow niya.